Naay mo bulkit mga kaidol. Karon mga kaidol, mulayog na buga na mga kaidol. Ako na pong tanggalon mga kaidol.
Atong ipatanggal ang ligid mga kaidol. Tanaw na to og mapuslan pa ba ang interior mga kaidol. Gali gamay rag buslot. Lagi na buto ba? Oo. Oh. Hindi ba? Pwede pa? May nagmaura na isa, no? Maura ka na? So, di na kung kulit interior. Huwag tanahon na ni mo ron. Ay, wala ko. Ha? Litil lang, bigay lang. Ano ko lang. Bigay ko lang. Ah, be. Bigay lagi mo lang. Bigay ka po ni. O, sagdi na lang siguro. Importante nga bagong ligid. Kaya mo bigay na po. Pabul kita po. Basta ka na nalang ikuan. Bul kita. Oo. Ayun ka maning lamay ikuan. Lamay murag. Ito na. Oo. So, obserbaran pa ito mga kaidol. O. Madadara ito interior mga kaidol. Kanila'y palitan mga kaidol. O. Busto kayo.